So mga katalakayan, welcome back to another video. So kung bago ka pa sa channel na ito, i-click muna ang subscribe button at i-hit ang notification bell button para updated ka sa mga ito klaseng video. So for today's video, I would like to share this app na na-discover ko lang recently. So ang app na to pala ay ang Gcash. So ngayon i-open natin siya. Ipapakita ko sa inyo kung paano kumita dito. Dito nga pala sa Gcash, kailangan mong maka-earn ng coins para ipalit siya sa cash. So ito nga pala yung 2.5 na cash ay na coins, kapalit niya ay 15 PayPal cash. So sobrang baba lang nung hinihingi niyang coins, no, para mapalit sa ganung kalaking cash. So dito sa 35 na PayPal cash, 5,000 coins yung kailangan mo. Sa 100 PayPal na cash, 14,200 coins ang kailangan mo. So, paano ba maka-earn ng coins dito? Maka-earn ka ng coins dito through daily check-in. Araw-araw, binibigyan ka niya ng 10 coins daily every 24 hours na pag-login mo. Pwede ka ring mag-ano dito, maka-earn ng coins through sharing this app sa Facebook. So, sa case ko, na-share ko na siya sa Facebook, sa Twitter, and sa Instagram. Sa Instagram nga pala, share mo siya sa story mo. Depende pala yung points mo na ibibigay sa kung gaano karami yung followers mo. Pero yung pinakamabang binibigay ito ay 60 coins. So, pwede ka ring maka-earn dito ng coins sa scratch. Bibigyan ka nilang 1 scratch every 3 hours. Yung maximum niya sa isang araw, pwede ka makakuha ng 3 scratch card. Ay, hindi pala. 3 scratch card nga pala every 3 hours yung makukuha mo sa kanila. So, ayun. Pwede ka ring kumita ng coins through watching ads. For example, ito, watch unlimited videos. Mga video ads actually talaga to. Every video makakuha ng 1 coins. So, kung manonood ka ng 1,300 videos, meron kang 1,300 na coins. Maximum yun per day, per day. So, kung papanoorin yung 1-3 videos na yun, makakuha ka ng 1-3 coins per day. So, magkano lang naman kasi yung actually yung coins na kailangan para mapag-cash out ka, 15. So, sa dalawang araw na panood mo, pwede mo makuha agad ng $15 na PayPal cash. So, gano'n lang kadali, no? Pwede rin sa mga featured offers nila. Check natin to. Tulad nito, meron sila mga apps na ipapakita sa'yo, ida-download mo lang, gano'n. For example, itong Castle Clash, ida-download lang natin yan. O itong IQ option, pagka-download mo, ma-earn mo agad itong 34 coins. So, di ko napapakita sa inyo para mapakita pa sa inyo yung ibang feature nitong apps. So, meron ding pwede ka rin maka-earn na coins through answering survey. So, ayan, bibigyan nila ng survey, tas sasagutan mo lang yan. Dadalhin ka nila sa isang website, tapos nagkasagot ka na ng mga survey. So, yung survey, napakadali lang naman Tapos, depende lang naman din sa iyo yung sasagot mo kasi nga, survey nga, di ba? So, ayan. Ayan yung mga mas maraming pinapasagot, mas maraming coins yung bibigay sa iyo. So, ayan yung mga So, di ko napapakita sa inyo, para mabilis yung video na to and para mapakita sa inyo lahat na feature ng video na to. So, itong video nga pala na to, legit talaga siya na paying apps. So, tingnan natin yung reviews niya. 4.6 star yung reviews niya. So, check natin yung mga reviews, no? So, ito, kay Haters Steward. This app is 100% legit. So, ayun nga, nagbabayad talaga siya. So, ayun nga. Akala niya sinayang niya yung oras niya, pero totoo pala. So, nakapag-cash out nga siya dito, nakapag-withdraw siya. So, ayan. Medyo matagal nga lang makapag-cash out dito, pero sinasabi ko sa inyo, sobrang legit siya. So, ayun nga pala, no.
May bibigay sa inyo link. Pwede nyo siyang i-download doon or pwede nyo na siyang i-check, i-download na lang through Play Store. Search nyo na itong Make Money, Cash, Reward, and Gift. Tapos, ito yung lalabas na app. Basta yung gumawa sa kanya, Tech2Cash. So, ayan, no. Tapos, pwede ka rin maglagay ng invitation. Ito nga pala, free 70 coins pag naglagay ka ng invitation code. So, maglagay na kayo ng invitation code nyo. So, pag naglagay ka ng invitation code nyo, as in talagang wala makukuha yung pinaglagyan nyo ng invitation code dyan. So, kung gusto nyo yung invitation code nga pala, magbibigay ako ng invitation code na pwede nyong ilagay dito para maka-earn kayo ng 70 coins. So, actually, wala akong ma-earn dito. Ito, papakita ko sa inyo. Ito yung invitation code ko. Wala akong ma-earn dito actually. Makakapag-earn lang ako kung pag nagkompleto kayo ng mga survey and mga task. May 20% coins ako na pwede makuha sa inyo. Pero, yung agad-agad na makakuha ko, wala as in. So, ayun na mga katalakayan. Sana nakatulong sa inyo. Don't forget to subscribe, like, comment, and share the video para makatulong pa sa mga kapwa natin Pilipino na gusto rin kumita online. So, that's our video for today mga katalakayan. Peace, yo!